Kabataan. Sabi nga ni Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Dito sa Vigan, Barangay Kuta, nakatagpo ako ng mga taong may bukal ng kalooban. At sa mga biyaya sa kanila ng ating Diyos, sinusuklian nila ito ng munting bagay, gaya ng gagawin nating pagpapakain sa mga bata sa feeding program. Tara na't mamalengke, magluto at magpasaya ng mga bata. Nandito tayo ngayon sa Vigan Public Market. Bale, sasamahan natin si Ma'am Rem na mamalengke para dun sa feeding program na gagawin nila mamaya. Saan po natin gagamitin yung egg, ma'am? Okay. So, kailangan natin ng egg doon sa menu natin kasi since it's feeding program, we have to make sure na it's supplemental. Supplemental siya. Meron siyang nutritional value. So, egg is nutritional na pagkain eh. So, isa siya doon sa ingredient, doon sa i-serve natin pagkain para doon sa mga baker. So, we will be needing 400 pieces? 400 pieces. Wow, dami. Bibili nila Ma'am Rem ngayon. Wait lang. 400 pieces para dun sa feeding program namin. Manu per kilo? 25 po. 25 o sige ka lang si upat. Kailangan ko sa loob maraming... Oo, karara po yung dami. Oo na. Kasi carrot, like carrot is rich. Saan mo? Veggie. And ito mas mataas yung nutritional value ng mga. And then we also need yung repolyo. Since para sa mga bata, repolyo is one of the popular na gulay para sa kanila, which you can also get nutritional. Okay, second stop natin na repolyo, bawang, tsaka carrots. Next na bibili natin chicken. Sa main section na tayo, we will be buying our chicken breast and the dessert for sa toppings ng lomi natin. Public market. Bali mo lang na lang yung disposable bowl tsaka disposable spoon or bali kulang yung mga kulang na lang bibili sa grocery store. Yan, pupunta tayo ngayon dito sa grocery store para bumili ng disposable bowl sa spoon. Lahat ng kailangan. Ngayon na lang, ngayon, babalik na kami sa Cabana para magluto. So, bali yung mga nabili natin, i-deliver na lang yung mga suki natin.
kaya pupunta na tayo ng Kabanan para magluto. Dito na tayo ngayon sa Cabana. Ngayon gagawin natin, papahinga lang tayo ng konti. Tapos yun, magluluto na tayo. Kasi nakakapagod mamalengke. I'm Ramilin Aquino, Operations Manager of Cabana Florense. Originally, I am the Operations Manager of Cabana Florense, Apari Branch. This is the main. Naparito ako sa vegan na sa kagustuhan din ng owner natin si Miss Baby Florence Guillermo Dayag na i-introduce din ang Cabana Florense dito sa Ilocos Region. Ang Cabana Florense is a restaurant at the same time music bar. Cabana Florense is not only a place for good food, as you have said, it's also a place for relaxation. Every day dito makikita mo mga customers na they come not only for the food but they come only for free taste of the free sample for the massage services which Solus Per Aqua offers. Alam nyo ba dito sa Cabana, hindi lang yung food ang masarap. Meron din sila tinatawag dito na relaxation. Yun, free massage habang hinihintay mo yung pagkain mo. Meron palang health reasons yung mga yung pagpapamassage. Hindi ka pwedeng magpamasahe pagkatapos mong kumain. Hihintay ka muna ng 1 hour ulit para kumain. Hindi naman yung kailangang ihiga mo so you will be feel relaxed. Hindi kailangang mahaba yung session mo for massage para masabing relax ka talaga. Just a part or kahit na konting tikim para doon sa mga services ng Solus Per Aqua, that would be something na hindi mo pinapatay yung oras mo while waiting for your food na in-order mo. Just sit down, you feel relaxed with the music. Dahon ng sibuyas. Corn starch with we make our fresh pancake and So kailangan pala kang laging nakasmile pag nakakain ka. Mainit pa, mainit.